Ay, lakom day doy. Haan? Nyaro Ryan. Pinaglatako. Anong hinihintay mo? Ha? Wala. Bakit marami kang pira? Isang kwarto. Ha? Baka narasang. Pag mo ikanan ko lang. Yan ano? Gusto mong fried chicken? Kabila ay ta sali ay murder nagyan tali ang maugaway tawag na pagkamalasan nito i-order tayo halika sa loob pasok galin mo yung pira mo. Sige. Ate may bonus ako. Pari na bowl lang. In libre may ugaw takas kasya nagdawat tawag diyan mo bay labatid labatid yan. Anong pangalan mo? Ha? No? MG. Oh, mga po MG ah. Sige, kain na, kain. Ang pangalan mo ba? MG ka no, MG. Ilang taon ka na? Bato. Ha? Ano? 8. 8. Oh. Sige. Mas pangalay ka pala sa akin ah. Sige, tamang antay lang mo.